Ay, grabe. I'm so shocked pa. Ay, bagong ligo po ako, oh. Kailangan kong buhusan yung sarili ko ng malamig na tubig para mahimasmasan ako. So, sobrang na-stress ako doon sa na-discover ko. And, actually, shocked pa po ako eh. Parang hindi ko nga yata kaya na tawag nito. So, anuhin ko lang po yung details. Ang gagawin po natin, babasahin ko po sa inyo yung nahalungkat ko na detalye about yung naganap na hindi maganda sa Metro Manila and surrounding areas a long time ago. And it appears na just siguro fearful lang ako na na mangyari ulit yung nangyari before. So siguro ganun, kaya parang nasa shock ako sa nangyari noon. And magdidiretso po tayo sa mismong accounts na naganap at that time. Kailangang maging aware yung mga tao, and tatakot ako na parang masyadong pinaliit ata yung earthquake incident sa Metro Manila. And based on history, hindi ganun kaliit. And if you remember kahapon sa FB live ko, natuklasan ko yung isang fault line na never itong binanggit sa mga historical accounts and scientific studies. Hindi natin ito nakikita, and what I fear is maraming ma-caught off guard, and yung history ng Pilipinas, actually binusisi ko lahat ng mga earthquakes in and around Metro Manila dahil nga dun sa nangyari sa Nasugbo. Parang na-curious lang ako doon sa parang ang weird nung earthquake na yon. And yun nga, dahil sa mga reports na lang po sa taapatang. Hi po muna sa lahat. Nakalimutan ko nang mag-hi sa lahat kasi sobrang na-shock lang ako doon sa detalye. But yun na nga, yung nakikita naman siguro ninyo yung nangyayaring mga earthquakes. Although Philippines talagang napaka volatile ng landmass natin, and marami talaga, thousands of earthquakes per year. I believe nasa 2,200, 2,500 a year ang earthquake natin sa Pilipinas. But this year ay sobrang dami. And obviously may nangyayaring something sa mga neighboring plate tectonics natin na nagkakaroon ng increase of earthquakes sa landmass natin. And hindi pa natutukoy kung pero may mga usap-usapan kasi sa circle namin na yung East African rift
yung rift zone na nagaganap diyan sa may Somali, Ethiopia, Kenya, that area. Nahahati kasi yung landmass nila and nagkaroon ng separate na plate. And itong plate na to, nagalaw siya papuntang India. And yung India kasi, part yan ng Indo-Australian plate, okay? So, yung Australian plate, as you know, Sunda plate and Australian plate, no? Magkatabi. And so from Indian plate, binubunggo niya papunta sa atin, papuntang Asia, yung Burma plate. And then, yung Burma naman, syempre nauusog. So, nagagalaw din siya. And nagagalaw niya yung Sunda plate. And the Sunda plate, obviously, ay papunta sa atin, no? Eurasian plate. So, ito yung time na yung nakikita nyo yung earthquake swarms sunod-sunod. Batangas 2017, tapos sa Leyte summer, and yung naandito sa Mindanao, obviously alam nyo, what's the area again in Mindanao? Tulunan, Davao region, nasa southern limb ng Pacific Plate. So, yan po. So, because of what happened noong 5.5 magnitude sa Nasugbo, tiningnan ko yung history ng anong fault line ba yung involved dito or possible na involved. And then, nakita ko nga na may possible link siya sa Manila, Metro Manila, and neighboring provinces, Bataan, up to Pangasinan. May mga reports na felt nila yung seismic waves ng earthquake. And then sa Quezon province, Rizal, may mga reports. Hindi ko alam kung ang Bicol region ay nagkaroon ng felt earthquake. So, yun. So, nag-usisa ako, naghalungkat ako dahil sa nakita ko na fault line sa lawa ng Laguna Lake, no? Sinundan ko yung mga fault lines and tiningnan ko yung mga historical ruptures nila. And this is how I arrived. Inanalyze ko yung mga historical ruptures in and around sa mga fault lines ng kalapit na provinces ng Metro Manila. And I was shocked sa na-find out ko. So, start kong marami na din So, mag-start ako basically, hindi every 400 years yung nangyayaring earthquake sa Metro Manila. Ang na-identify ng PV na fault line natin sa Metro Manila is West Valley Fault and yung East Valley Fault na kakambal niya, diba? However, yun nga, may nakita nga ako na isang fault line doon sa Laguna Lake. Sinundan ko siya, nadiretso siya sa Bataan, and in fact, parang ang trend niya is parang splay fault lang niya yung Bataan. Actually, yung main niya is talagang nakadiretso sa East Zambales fault line. And marami akong nakitang mga fault ruptures, yung mga palatandaan na doon dumaan yung mga yung rupture in the past. So, nakita ko yan sa may Tulyahan River,
Nandyan yung dinaanan ng fault line sa may Pasig River, papuntang lake na yan sa may Malolos, Bulacan. Was it Marigondon, Bulacan? All the way to Morong. Morong is Rizal na Morong, Rizal. And nakadiretso siya actually yung magkarugtong sila nung nasa Mauban, Quezon. Ganun siya kahaba. We don't know kung nag-segment ba siya or dire-diretso siya. But in cases like this na hindi naaaral kasi yung mga earthquake fault lines natin, and naaaral lang siya kapag nagra-rupture. So, binalikan ko yung during the Spanish time, merong major earthquakes na nangyari. And I will start 1599. Binabasa ko yung notes ko kaya hindi ako nakaano sa inyo. It appears na every 200 years ay merong major event na nangyayari sa Metro Manila and neighboring provinces. So, I will start yung record na nakita ko. Nag-start noong June 25, 1599. Sa Metro Manila ang epicenter niya. Walang magnitude kasi nung panahon na yun, wala pa namang mga seismographs na nagamit at saka yung mga pari lang usually noon yung mga historical accounts, di ba? Even sa Batangas, other places, mga pare yung nagtitake note ng mga events and historical account, even the Taal volcano eruption, no? So let's start 1599 of June 25. A magnitude walang nakalagay, pero ang intensity according sa mga nag-measure nito ay 6, okay? Intensity 6. Usually hindi yan nagkakalayo yung magnitude at saka intensity. Nagkakaroon lang ng gap kapag mababaw yung earthquake. Mas mataas yung intensity niya compared sa malalim na earthquake. So, walang magnitude pala. Yung 1600, walang magnitude na naka-record. Intensity lang yung naka-record. So, June 25, 1599, intensity 6, Metro Manila. Damage, Santo Domingo Church from Manila. Okay. And then, 1600 of January 2, wala pang 6 na buwan, nagkaroon ng another earthquake. Mas malakas, intensity 8, okay? Centered again, Metro Manila. Walang details ng mga damages. So, kailangang halongkatin ko yung mga records nito, no? And then, 1601, January 16, Metro Manila again. So, itong January 16, 1601, 7 minutes na tuloy-tuloy yung earthquake. Okay? I need to find out kung anong magnitude nito and why it took 7 minutes. Usually kasi ang earthquake nasa less than a minute. Pagka mega earthquakes is nangyayari yung mega earthquakes, mas matagal siya. Okay? 2 minutes, 4 minutes. So this one, 7 minutes. 7 minutes. Okay? So I was shocked. And kailangan kong mahalongkat yung record nito kung anong nangyari during the 7 minutes. Okay? And then, 9 years later,
16:10 of November, walang day, hahanapin ko pa. Intensity 9. Okay? Centered again, Metro Manila. Ang rupture ay nagmula east papuntang west. Again, remember yung Mauban to west, to Bataan, to Zambales na sinabi ko kahapon, yung nakita ko. So, it appears na itong 16:10 ng November na intensity 9, ito po ay second to the highest yung intensity 9 na. Yung 10, yun yung pinakamalakas na intensity. Ibig sabihin nito, kung ganun kalakas ang intensity, mababaw na earthquake ito. Mababaw. Crustal ang tawag dyan, crustal earthquake. Ito yung pinaka delikado ng mga earthquake, yung mabababaw. Kasi ang bilis ng takbo ng seismic waves sa ganitong event. Okay, so intensity 9 po yan. Metro Manila. Okay? So, magtitigil po ako dyan, ha? I-explain ko lang. 4 na earthquake na malalakas, all in Manila. The way it works sa fault line po ay kapag nag-rupture na ang isang fault line, hindi na po yan magra-rupture ulit ng napakahabang panahon. Basically, nakapag-offload na siya ng stress yung isang fault line. So hindi po siya uulit-ulit after few months. Yung mga aftershocks, okay? Nangyayari yung aftershocks sa same fault line na yan dahil po yun sa hindi pa hindi pa nagsisettle down yung lupa na na-crack. Pero yung main shocks na tinatawag, once lang po yan mangyari. So we have here 4 earthquakes, major ones, centered in Metro Manila. What do you think is the explanation to that? Hindi lang po nag-iisa ang West Valley Fault. Merong ibang fault na nagpasahan ng load. Okay? Nagpasahan po sila ng load, apat na fault line. Okay? So, in 1600, we already identified 4 na fault line. Ano itong mga fault line na ito? Okay? So, kailangan kong hanapin which fault line yung mga nag-rupture. Kasi hindi po pwede talaga Hindi po pwede na sa isang fault line ay magra-rupture ng ilang beses, ng 4 na beses within just a period of Kasi ang isang fault line, mayroon po siyang probability. Rupture, probability niya, like for example, ang West Valley Fault, nagra-rupture siya every 400 years. Yun yung probability niya. So, dapat kapag naka-rupture na siya, kagaya nung 1658, nag-rupture siya, ay it will take another 400 years before siya mag-rupture ulit, okay? Or kung mas mababa man dyan, let's say nasa 350 years bago maulit. But this one, 4, okay? So, I just want you to remember that 4 po. Ngayon, after the 1610 of November, nagkaroon ng 30 years na agwat. 35 years na tigil. It happened again 1645 of November 30, nagkaroon ng intensity 10. Ang magnitude niya 7.5.
At ito, ang epicenter niya ay nasa San Manuel, Gabaldon. Okay, nasa Nueva Ecija po yan. Now, ang damage niya, ang heavily damage niya, nasa Manila. You see the connection there? Bakit sa Manila mag-heavily damage? Diba? So, tiningnan ko yung Google Map, hinanap ko kung may fault line ba na galing San Manuel, galing Nueva Ecija, galing Rizal na pababa ng Metro Manila. And it turned out na meron. And December 5, nagkaroon ng aftershock. More damage in Metro Manila. 1948, walang exact month and day. Another very violent earthquake happened in southern Luzon, intensity 9. Okay? Then, May 1 of 1653, Metro Manila ulit, intensity 6. So, mas mahina ito. And then, August 20, 1658, another very violent one, intensity 9, southern Luzon ulit. Yung 1658 at saka yung 1445 na nangyari sa San Manuel, Nueva Ecija, ay halos magkasing lakas. Southern Luzon, yung epicenter niya, yung damage na nakuha ko na gather ko, Monastery of Santa Clara, Recollects, Jesuit College, Episcopal Palaces. So, hindi ko alam saan banda ito, saang provinces ito na natama, possibly Laguna, kasi Southern Luzon, okay? Southern Luzon po yan. Then, 1665 of June 19, nagkaroon ng 5.5 magnitude sa Manila. Yung damage niya is Jesuit Church. Hindi ko rin alam kung saan yung Jesuit Church. Hindi ako ganun ka familiar po sa Metro Manila. Yung details ng mga towns and so on, hindi ako ganun ka familiar. So, I'll have to look into it. Then, ang kasunod niya is 1675, February. Intensity 8, Isla Verde Passage. Doon sa kung saan nangyari yung Nasugbo 5.5 dyan banda. Ang heavily damaged areas nito ay Northern Oriental Mindoro, Southern Batangas. So, kung Southern Batangas, dito ito banda sa may Mabini. Ano pa ba yung Maricaban, Mabini, Tingloy, Tayabas, Lobo area, so Southern Batangas, So, most likely, titingnan ko pa po kung saan ang exactly nito. Isla Verde Passage, so nasa dulo po ito sa may Puerto Galera na banda ito. Hindi dito pala sa may Nasugbo, Batangas. I will have to look into it. Landslides, ruptures, subsidence. Okay, nabitak sa may Puerto Galera, nabitak. Malaki yung bitak nangyari dyan. Nagkaroon ng napakaraming landslide, natabunan yung mga bahay, ang daming natabunan ng mga tao. Okay? And then, ang kasunod niya is 1683 of August 24. Sa Manila ulit, intensity 7. And then, meron pong malaking gap na walang events.
Yes po. Ma'am Marjon, yes po. Basically, sa aking pagre-review, tiningnan ko lahat yung mga fault lines na nakapaikot within Metro Manila. Ang nangyayari po in circular radius niya, no, ng Metro Manila. Nasa sentro po ang Manila, and dyan po nagkakaroon ng meet-up, dyan nagja-junction yung mga fault lines na ito. Okay? Sa Metro Manila po. So, kailangan kong hanapin ang saan yung mga junctions. Diyan po yan mag-epicenter sa mga junction. Ganun yung earthquake. Kasi nagpapasahan po sila ng stress eh. Nagpapasahan ng stress load. So, basically, paulit-ulit yung Metro Manila, and lahat po ng mga earthquake na ito ay parang ang nangyayari kasi, ang alam lang ng lahat na fault line ay nasa itong West Valley Fault and East Valley Fault. So sila palagi yung suspect na pinagbibintangan nitong mga earthquake na to, which is not the case. Which I've already identified some of the earthquakes na maililink up ko kung which fault line yung gumalaw. So, mamaya po tatalakayin ko yan. So, after ng August 24, 1883, nagkaroon ng malaking gap. Ang kasunod na po niya, 1716 of September 2014, intensity 7 po, at ito ay naganap sa Lake Bombon, which is Taal Lake now. Okay? At ito yung nag-cause ng Taal Volcano Eruption. So, kung sa Taal Lake ito nangyari, identified na naman natin kung ano yung mga fault lines na nasa Taal Volcano. So, i-discuss ko po yan next time, yung Macolod Corridor and yung mga interaction ng bawat fault line na tumawid sa Taal Volcano para ma-identify po natin kung alin yung nag-rupture na fault line noong 1716 of September 24. But I suspectsa ko po, ito po yung nasa Pansipit River. Okay? Yan po yung suspectsa ko. But I need to double check. Siyempre, kailangan i-verify po natin ang lahat ng yan. May mga scientific studies, titingnan ko po, maghahalongkat ako sa archives. So, after po ng 1716, ito po yung nag-umpisa ng great eruption of Taal in recent, yung historical account, so nag-start siya ng September 24, 1716, and then Taal erupted at that time, no, na yung Pansipit River ay unti-unting nagsarado. Yung kasunod ng 1716 na eruption, you know what happened yung 1731 na yun yung tumabon at yung tumabon mismo sa Pansipit River. Yun yung 1731 na ang lalaki ng boulders na binuga ng Taal Volcano. And ito yung time, ito yung year ng eruption niya, na kung saan yung Kalawit crater dito sa may, saan banda ang Kalawit? Dito na po yan sa may Alitagtag Cuenca side, Malvar na side ng lake, Lipa, no? Diyan po lumabas yung crater mula sa lake. Okay? And ang kasunod po niyan ay yung ibang side, yung bininti ang malaki, bininti ang maliit, the other crater sa isang corner na malapit sa may Mount Taburo. Okay, so yung apat na crater according sa account nung pare, di po ba nag-erupt, plus
plus the center, and then the 1949, and then the 19 the 1749 up to 1754 na yun na yung great eruption niya. Okay, so in what happened after the 16 ng September 24, yung intensity 7 niya, kung saan nag-erupt si Taal Volcano, in 1730, hindi ko pa po nakuha yung the exact date po 1730, intensity 9 yung nangyari. Ang epicenter niya is Mauban, Tayabas, Quezon na ngayon. Okay? Tayabas, Quezon. Dati Tayabas yung province na yan but it's Quezon, Mauban, Quezon. No? Heavy damage in Laguna. So what I suspect is itong earthquake ng 1730 ay siyang nag-trigger ng 1731 ni Taal. Okay? Actually, yung Mount Banahaw po ay posibleng nasa ilalim po kasi ang Mauban. Nasa east side ang Mauban ng Banahaw. Most likely, if I remember it correctly, meron bang eruption ang Banahaw in 1730? Parang the year is so familiar. I have to go back and look. Okay? So, babalikan po natin lahat ng mga information na ito. Kailangan ko lang ma-process lahat and ma-link up ko sa mga volcanic eruptions ng bawat location kung saan itong mga fault lines na ito. Kailangan ko pang ma-identify aling fault lines yung mga involved dito sa mga nangyayaring events. So then, now we move after ng 1730. Natigil po, walang gaanong events na nangyari hanggang sa wait po balikan ko yung ang dami kong notes kasi na-shock ako sa mga information na nalaman ko. So, sorry kanina, medyo nagpanic din kayo kasi panic din ako Hindi kasi ito na natalakay diba? Hindi ito alam ng marami, walang nakakaalam na ganun pala katindi yung mga nangyari in the past So I've taken note most especially nung magpo-focus po tayo ng discussion sa 1800. Okay, so after ng 1730, wala akong makitang records of other major earthquakes na nangyari. And yung kasunod na po ng 1730 ay October 26, 1824. So that is almost 100 years yung pagitan po na tahimik. And then the August 26, 1824 ay nangyari, which is 7.4 magnitude. So kailangan ko pa pong hanapin kung saan yung mga epicenters ng mga information na nakita ko. And babalikan po natin lahat ng earthquake na to, susuriin natin saan yung para matukoy ko kung aling fault line yung mga nag-rupture at saan siya, yung trajectory niya, saan papunta. Okay, so
bibigay ko lang yung mga information po sa inyo. Maybe you can help me research ano yung mga historical events, mga ano ng mga pari. Usually mga pari simbahan yung nag-aano.